So, nanadadangog sa Kabikolan maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 36, makagi po ang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa! Alcalde sa kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, uun pa kay to! Bert de los Martires! Alcalde sa kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika Toramax! Asin iba pa! Alcalde sa kusina! Kompletos recados! Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. Let me love you, Carmelita. Let me kiss and hold you tight. Must I beg for some affection from your direction, night after night? Let me love you, Carmelita. You don't know what I go through. It's no fun the way I'm thirsting. My heart is bursting with love for you. Did your mother ever tell you that it isn't right to kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my bottom peso on your own say-so. We'll kiss again. Did your mother ever tell you that it isn't right to kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my bottom peso on your own say-so. We'll kiss again. Mahalong pananggan na siraangon yan. Fit sa tres na kan Mayo, nakaagi na itong bising, ta ito ang nagpamalakan sira. Dahil nagralawod ang mga parasira. Ngunyan, labi na sarong simanang nakaagi si bising. Bihira pananggan ang sira, mahalon. Kasabago, nagbakal ako kilando na Gutierrez, kagawad ni kan barangay Binalay sa Calabanga. 200 sarong kilo, 4 na pidaso lang na lurlisti. Grabe ano. Yan kung pritusong ko na lang niyo, 4 na pidaso lang ay 200. Samantalang natatandaan ko ang kwartang 200 ay kay itong, siyempre natural man na kang kita baga mga aki pa, iba man ang presyo kanto. Kaya lang nakukumparata lang. Dahil man kita naginanakit na iba na ngayon yan, talagang nag-aabot naman ang panahon, si mga baratong kanto, ngunyan, mahal na. Ang 200 natatandaan ko kanto, pinagmimiritingan na yan kan sa kuya mga ninuno. Pag nag-uulay-ulay itong si Mama Pulin, si Mama Sunsyon, si Tatay, si Lulo, ang ama ko nag-uurulay. Ang 200 na yan, pinagdidiribatian na yan kung anong gagastuson, tamatirinda. Kung sa sira, sarong banyerang sira na yan, 200.
kang panahon. Si siya nga maarasang nga kang banyerang yan, pag kinuat na nga kidi Guzman, siya nga matirinda nga kayan. 200 nga kato, ingatan yan, ang 200 patuson yan. Tabaka nga mahulog sa karitila. O ano, kaya kung nagantabay si mga ninuno ko na si mga lula ko kang panahon, sa inmang kamo dyan na parte sa kalangitan o bagaman baka may igod sa purgatorio, taday man perfect yan. Igwang na duman sa langit, igwa mo sa purgatorio. Kung sinasabi ko sa Indo, ang Lourdes tingo niyan, ang 400. Masabi itong mga ninuno ko ang panahon. Ay hindi, magulay na lang yan kami ng lubi-lubi. Bueno, natatandaan ko pati ay, kan ako nag-adventure sa Manila. Primero kung makaabot sa Manila, dahil kung manaram ko anong trabaho ko, high school graduate pa sa naman ako. 19 na nag-graduate ako, 74, garo pag 75, nagpa-Manila ako. Ay sabi ka tong tiyo ko duman sa pigdadagusan ko sa Lourdes sa FB Harrison, Pasay. Haran niyan sa may ko yan, Cultural Arts Center. Maray pa nga magtabang-tabang ka muna nga ki tiya mo na ring. Igwa kami katong garo tiya na ring. Ang mga apelyido Ipo, mga tubong Salvasyon Kalabanga. Kaya lang garo nag-start siya kaito sa Cavite. Ayan tugang niya na agumang kantiya o tiyo ko, nagtirtinda ng sira. Nang sira, pigkukwa padigdi sa Sabang Kalabanga, isasakay sa train, yan na po na paktura, ititinda mi man sa Libertad Pasay. Ako ang alalay. Pag abot na duman, di kiklimi na, ititinda mi na. Ugmaw kami ay. Yan na 200 na yan. Nangunya, sarong kilong Lourdes tea lang yan, 4 na Lourdes tea. Ang 200 na yan, saro na yan na kuyan, ito bagang container na itong styrofoam na gulpi ng sira kang panahon. Ano, araw kayo ng kaibahan. Di man kita naginanakit, kundi na istorya sa na yan, na ibang-iba. Natatandaan ko kayo ito, nagtitinda kami sa Libertad. Ang Libertad ka to, pag inuuran, nagbabaha. Gagartulan ang bitis mo. Pero nga niya magayuno ng marayay. Haluin na kung di pamanila. Kumusta si mga nagpipritos dyan ning Lourdes tea? Ang mga sira na igwangon yan, Lourdes tea, langkoy, abo, saka labas na balaw. Amigo, amiga, sige sana, apante. Sige sana, basta happy, tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte, tana abuta aidad na adi. Sige sana, basta happy, tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte, tana abuta aidad na adi. Di na kita magpapareklamo, taaidan di na mababago. Dapat permisan ng positibo, pag nag-adik mainlo sa payo. Sige sana, basta happy, tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte, tanaabot na aidad na adik. Kinmakulo akasukasuan, di mangalas tarayo mabahoy kan. Paapulas o kaya di paukag, lang ray baga lalo na kinsaranga. Di magparamot lang sa kamagmurot, taabuhay kunong malaka alukot. Kanos ka ang ukila ka turundot, maray pa magikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy, tawa kita, over 50. Isipunta na kitang maswerte, tanaabot na aidad na adik. Pagliagi o pagbali mapaliliksi, di magsabing urang na tapwe
basta kayang-kaya pa. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita, maswerte. Tanaabot ta ahitad na adik. Para pagsik, maski over 50 na. Importante, happy sana kita. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo ahí desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando, por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo ahí desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo ahí desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando, por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Ay, así pasan los días y yo ahí desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Quizás, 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 quizás. 12 minutos antes mag alas 11 ni na pag-aagayaw kita sa alkalde sa kusina with Bert de los Martires na dadalang kita sa Facebook, sirma sa YouTube, sa paginayin live streaming. Good morning Papa Bert. Nagdadangog na naman po kami sa programa mo habang nagugulay nin pusong batag na may bangot na turay taiyo ini ang barato. Yung mananggad garo kadakul-dakul ngunyan sirang turay. Pag mayo na ning kasira-sira ang turay nagiging masira mo ng maray. Pagkatapos lalong-lalo na kung mainag kaning budget, ang turay minasiram na maray ta barato. Uun-unon muna sa kadikit na suka, pagkatapos pipirtuson mo mahamuto na maray, garo huna mo adobo. Pakiplay ang You Gave Me a Mountain by Victor Wood, Rico de la Cruz, kang Pulangi. Malinaw pa lang kita duman sa Pulangi, Albay. Nakabot na ko dyan sa Pulangi, ang barangay na pinagdumanan may itong sugkad garo to o sugod. Itong garo, pagyawang ka na sa sentro ng Pulangi, pag nagdumang ka sa barangay, paitaas, para mo maganda ang lugar kang Pulangi, taigwan ni mga barangay na paitaas, may pababa. Nagaro kang yaon duman sa Olongapo, igwan ni mga bukid-bukid, aro kang mabayuan. Igwan ni mga residential duman na medyo paitaas.
Pagkatapos may pababa, yan ang Ulongga po. O yung man ining nakakawig ining Pulanggi, dahil may mga barangay dyan na medyo paitaas, garo sugkad garo ito ay, garo paitaas yung barangay, pagkatapos may pababa, ang inutan niya nga ni, pag nagparadiretso ka ngaya, malusot ka na sa buhi. Yan pala na Pulanggi, konektado sa buhi, ano? O yun pala niyan ang kuyan, lugar na yan. Kaya kumusta na lang kamo dyan sa Pulanggi, Albay. Good morning, Papa Bert. Chat po mi sa'yo, di mo nabasa. Joel Claron po ito. Happy Fiesta po sa Finding of the Holy Cross, Mangiring. Ayan. Fiesta pa lang yun sa Mangiring. Kaya may mga daan dyan, ang pampamilya lang. Ano? Pagkatapos, garong sinasabi niya na ang patron dyan iyo ang Finding of the Holy Cross. Sabi ni Joel Claron, principal yan kan Mangiring Elementary School. Kumusta na lang po, happy fiesta na lang sa mga taga dyan sa Mangiring. Pag-aragan ng fiestahan, garo masiramon magkakaning igado. Ano? Itong igadong nag-aarang-harang. Pagkatapos, igwapa ning kuya ning mga inasal, ayan, pag fiestahan, and ang pandulsi. Ay kulibat ko palan, narumduman ko kasulma sirma ng Eva, sabi niya, ngenoy, kami nakabakal ning masapugo na kamuting kahoy. Ta itong tugang ming taga Manila, garubira man makakaning kamuting kahoy, nag-request, gusto kong niya magkakaning kamuting kahoy. Ay nakabakal kami ning, si tugang ko nakabakal ning, masaya bagang bagong kali. Risa mo ang bagong kaling kamuting kahoy. Ito may daga-daga. Iyan mga bagong kali, kada kalangyan masapugon itong masiramon, sabi sa kuya. Bala ka naman niya sa lukadon na nyug. Ay hindi ako nakakuha ng lukadon, kaya laya na lang, ipinakudkud ko. Kang ang ara mo kaya ang linabunan na kamuting kahoy, pag masapug, masiramon yan, idudut-dut mo sa nyug, negwaning asukar. Ay managuman ang gadhay. Pero ngunyan, ang pag-urulain tamo na ang panira. Kaya ngunyan ta diripisil pa man ang sira, tama na mo na yan. Labas na balaw palan ngunyan ang uso. Masiramon ang labas na balaw naggisahon sa kung ano ang pwede mong ibangot dyan. Kung may, mas maringani kung may karkarne. Pagkatapos may mga dahon-dahon na kung ano, masiramo na maray gisahon ang labas na balaw. Pagkatapos namang pagkagakayan, magbati ka ng sugok, iuro umilit mo yan, uy, manamit na maray, lalong-lalo na sa kuyan, sinanlag. Sa mga gusto pala mag-text sa kuyang number, tani ba kaya sa kuya, sa chat messenger ko nag-mimensahe, pwede manggamusta sa kuyang cellphone, madali kung aning mabasa yan. Ang sa kuyang number sa Alkalde sa Kusina, 0919-431-5528. Basta, magad bang kung pabor sendo, magsabi man kamo kan sendong alias o pangaran na lang, pagkatapos ang lugar. Tamagan itong nagtitext ka mo sa kuya, naaraman kung saan man lang halis si kaulay ko. Ano, nagtext sa kuya, nagdadangog nga kami digdi sa San Francisco, ngaya araw kaning lugar. Yan. 0919-431-5528. May papatugtugan ako digdi, request ning yun mga yung bagang kabats mo sa UNC College. Pero ako matuaw masenda, ta sabi ko kani, ang nagpabisto sa kuya si Cielo Kadag Viray. Ayar mo ko na ako na kakabisto kanita. Sikat ini sa naga. Afira kayan, iyo ini ang inapon na beauty and brain kay ito sa muya sa UNC. Nagngala siya kung ano da tagaro aros pag college. Garo niya ako may subject na nakaklase ta ka pa. Ay di nga ko tubod. Teka nga, nag-graduate ng high school, 1974. Ako nga kayan, grade 6. Yung paano magkaklase ang araw kayo na ako nag-graduate high school, siya nag-graduate ng grade 6. Ay araw yan kani. Ako kaya nagparapundo pag-eskwela. Garo bagang hinalat ko siya. Garo itong, aloy ako nagparapundo. Pagkatapos, di na nga ni ko nagpaplanong mag-eskwela ng college. Takan makatapos ako ng high school. Ako po, nagparanap na lang ng trabaho para sa pamilya. Garo iniisip ko, dahil ako makaka-college. Ay walo kaming magturugang, mayong trabaho sa mga magurang. Kami katong tugang kumatuan, naghahanap buhay. Ay alangan man sulo lang siya, di nagpaparanap man ko ng trabaho. Ang ano man na income ko, nadalagan po sa pamilya, pirapan sa riming tugang.
Day ko na inisip na ako makaka-college. Kay tunang medyo nagluwag-luwag na. Halat ka niya ako. Garo niya ako ang sildo ko. Tama na ng pang-tuition inihay. Nakakataon na ko ning sa pangsapna ni mama. Panira kan mga tugang ko. Igwa pang tada. Inya ako pwede ng i-tuition inihay. Dumana ako nakaisip magpa-enroll sa UNC. Ako, ranglets na, gurang na. Kaya ako nag-graduate ng college, 28 anyos. Ang una ko ani, di pa ako makakagraduate na pag nagkuko ako ng subject, padikit-dikit, tulong subjects, 4 lang. Kaya lang kayo ito na kung mag-enroll na ko sa registrar ng UNC, sabi ka itong mga empleyado naman, uy, ikaw pa lang yan, mag-graduate na. O iniing kukunon mo na lang na subjects, iyon na lang ni, graduate ka na nga ya. Tsaka totoo yan. Ay dumaan ako nagkuyan, garo 4 na subjects na lang, mag-graduate na ako. Iyo to, kan makagraduate ako, ay salamat niya ako. Una ako, di ako makakatapos ng college. Una ako, ranglets na ko. Nakatapos akong college, 28 anyos, kaya igo akong kaklase mga hubinom pa. Kaya tukaw ko ka to, pirming sa likod, pag igada maedad na, dumang ka sa likod magparatukaw-tukaw, taday ka magparapakisabay na dyan sa mga beauty and brain sa UNC. Inis ko yan, Cielo Cadaga Viray. Pagkagayon-gayon na persona na estudyante. Pero ang pigagad niya siguro tagang na marinig ni Victor Wood ay palibasa si Victor Wood baga binawian na ng buhay. Si mga fans niya garo nahihidaw ang sa sonata. Ano man niya kung gusto mong patugtugon kung kanta ni Victor Wood, patugtugon mo nga itong Inamorata. Yan, Victor Wood. If our lips should meet, then I'm a rider. Kiss me sweet, and I'm a rider. Hold me close and say you're mine. With a love as warm as wine. I'm at heaven's door and I'm a rider. Want you more and more and I'm a rider. You're a symphony, a very beautiful sonata. My inamorata, say that you're my sweetheart, my love. You're a symphony, a very beautiful sonata. My inamorata, say that you're my sweetheart, my one and only sweetheart. Say that you're my sweetheart, my love. Silent is the night, closing in around me. I sit and listen for footsteps on the stair, thinking of the night when your loving found me. I run to the door, but no one's there. Where is tomorrow for someone like me? There's no tomorrow for a memory.
see you, and I remember little things you'd say. If I touch my cheek, it could almost be you kissing all my lonely tears away. Where is tomorrow for someone like me? There's no tomorrow for a memory. I lost a lifetime. What can I do? Where is tomorrow without you? Tell me where is tomorrow without you? Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung kang magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramida Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka.
Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Ang oras niya doon yan, 6 minutos, makagang alas 11, ato dyan kang Cabral, Bicolandia, Supermart, DMSQ, Orinal na Master Square, Cibros, kang CBS Quick Save, CBS Express, Stabilo Lending Corporation, pati na kan Rice Coffee 14-in-1 plus 1. Itong sinabi ko kasabagong primero kong barangay na naabot dyan sa Pulangi, ang sabi ka nag-text sa kuya si Rico de la Cruz na taga Pulangi, ang barangay pong yan, iyo ang Sugkad. Yan, Sugkad. Dito po kami sa Pinagdapugan, Pulangi. Mga pangarangan na barangay sa Pulangi, igwaning Sugkad, igwaning Pinagdapugan. Ay pabutan ko dyan ng, kung nagantaba dyan ang tugang kong si Jim Beam, taigos yan ng negosyo dyan ng mga furniture na halip pong Japan. Pero sa market kayan, igwa lang siya ng parabantay. Sarong beses si sinugo niyang magbantay na waisan katong garuman. Aram mo baga may mga manluluko kunwari mabakal sa imo, ito pala nahabunan ka. Ang sabi tagaro sursulti rito si winalat niyang bantay duma sa mga tukawan, mga lamesa, nagaro haling Japan. Ay nga sugunta ka mo niya magbakal ng lubid. Sa inyo nga, dumang sa rinutan may bakalan nga duman, ta ako nga mabantay digdi sa tindahan mo, ipalibas sa aki, nagparalakaw da pa siya sa babakalan ng lubid. Pagsasalingon niya da, pigpaparsin niya san siya, dumang ka pa nga sa inutan, tarayo nga yung bakalan, di dumana siya sa inutan. Ay kang harayo na siya, nahiling niyang guide, pigahakot na si paninda. Di dalagan siya pabalik, pigahakot na. Ay bago niya da inabot man lang, nakalarga na. Ikaro leksyon na, kunwari palang susuguan siya magbakaling kung hahakuto na si paboritong lamesa o kaya tukawan. Diyan dato sa Pulangi. Pagkatapos, sabi man kan iba pang nag-text sa tuya, paki-play kan It Hurts to Say Goodbye. Dahil nagsabi kan sa iyang pangaran, good morning, Papa Bird, kan nasa RN ka pa, alkalde na sa kusina ang titulo kang programa mo, pero hanggang ngunyan, mayo ka pang nakukuang busy alkalde, Jerome from the North. Di na ka mga biribising yan, kulog payo pa yan. Duman daw sa Amerika, ang busy presidente, pinili kang presidente. Digdi sa tuya, ang busy presidente, pinagbuburutuhan kung siya magiging busy. Ilingan ngunyan, ang presidente ta si Digong, anang ganang vice presidente, di niya suno, uling ngunyan ta, garubaga, di nagtitiinuan ang dua. Kaya duma sa Amerika, tanganing daing niyang kulog payo, ang presidente, igwa ng ikim-ikim na vice presidente. Pag nanggana kang yung presidente, digdi sa Amerika, ang pinag-nominar mo man ngayang vice presidente, yun ang nanggagana. Ayan, si Kamala Harris duma sa Amerika. Pirmi man siya nakadukot ko niyang kay Joe Biden. Ikulibat ko pala si Joe Biden palabanay. Biro mong taraman si kuyan, ining Russian president na si Vladimir Putin, you are a killer. Kung digdiyan, baka kinasuang ka ng label kayan, tinaraman niya. Kuyan, aram mo kayo baga, nagpaparpang sakop siya, nakikipagyera, siyempre may nagagadan. Ay ang mga ginigibo niyang gagaro pag-atake sa ibang nasyon na nagresulta sa pagtios o bagamang kagadanan, kina po na, you are a killer. Kasubang ginagdadalan ako ng CNN, interview kay dating Vice President ito, si Kuyan, si Hillary Clinton. Anong yung masasabi mo sa tinaram ni Joe Biden na si Vladimir Putin killer? Ang simbag ni Hillary Clinton, He told the truth. Mga prangkan mga Amerikano, prangka? Yung yan, totoo nga yan. Killer talagang yan si Vladimir Putin. Talagang pag sila palaban. Ang buot sabihin ko kayan, aram kan Amerikan sa nilang kusog. Kita nga yan, dapat takutan ka ni mga Russia, China, yan.
Kaya sa mga uli-uli sa naman niya sa Lado International. Sabi man ni Linda Simbulan, actually hali yan sa pamilyang Salvo, yaon siya sa Pakul. Kaya ito sa lapi lang pigawalat ni mama na pangsaod ko. Sa lapi bot sabihin 50 centavos. May sira na ako, may bagas pang sarong ganta na may sarong sapad na batag, may kupit pang pambakal ng sunghits. Yan, kato ang kaugmahan kang tao, sunghits. Sa lapi lang ang kwarta mo, nakasaod ka na, makakabakal ka pa ng sunghits. Batiyon mong family Simbulan sa kaigwa kang kanta na best regards da. Iyan sa laping iyan, kan ako primero kong garo turo trabaho, garo sideline ko man. Ta ako ang pinaka primero kong trabaho na sa opisina. Bako man itong opisina ang kaput ko papilis. Nagtrabaho po ako sa sarong opisina ang pangarang Bureau of Commerce kang 1968. Mga 1968 ko yan ako yan, garo grade 5. Magi grade 6. Igwa ko itong nako ang sideline. Ay salamat niya ako, empleyado na ako kang Bureau of Commerce. Ang Bureau of Commerce kay ito, pinapamayan ni Mr. Mariano Cabredo. Ay ang naagum pa ng kaning pamangkin ko, Cabredo ay. Ni Maui Barbosa Cabredo. Ay pamangkin ko yan. Nagganas ako, Cabredo kanya ako. Ano mo niya ako si Mr. Mariano? Lulo pa lang kan agum niya. Itong si Mr. Mariano, ang bus ko kato sa Bureau of Commerce. Ang Bureau of Commerce, yaw niya sa likurang katukang Kapitolyo Provincial sa Igualdad. Iyon na ning likod kay niyong Pure Gold. May dakula yan na opisina kato. Ay nakalaog ako ng trabaho. Salamat niya ako. Iguan akong opisina. Ano po ang trabaho ko? O yan yan puruta na nga yan ko yan Pamili na nga dyan, 2 klase yan. Pudpud sa kabago. Ay digdi niya ako sa bago. Bagong lampaso. Ugmaon ako ay kugus-kugus ko. Salamat po niya ako. Kaput ko na ang lampaso. Uni ang Plurwax, uni ang samud. Sige, sumamhud ka na dyan sa may waso na opisina. Pakakasamula ko yan. Ma-Plurwax na ko kayan. Nagkakamang-kamang ako dyan. May mga empleyadong magagayon. Kay bana na to si akin ni Mr. Cabredo, si Aida. Ay kung nagantabay si Aida, kumusta ka dyan? Magayuno niyang kang panahon. Sige man ang gus-gus ko kang Plurwax sa salog. Pag alang-alang na, lalampasong ko na yan. Tula, pag makintabo na, dahil tapos na yung trabaho mo o yan yung sweldo mo. Tatanan ako ng salapi. Pag resibi ko na kang salapi, nagtuturo anlo ako sa kaugmahan. Diyos ko, mayaman na kami, may salapi kami. Makakapanaod na ko pagkakan ka mga tugang kung nagkakagurutom na. Tama yung trabaho si boss, saka si bossa. Mabakan ako kining sa ba. Pagkatapos nyug, gugutaan. Pero maan akong tada na pambakal ng song hits. Sa lapi lang katuan sildo, pambira Yan pag nagigurumduman mo ang mga nakaaging panahon, maturo ang sa imong luha. Diamonds are forever. They are all I need to please me. They can stimulate and tease me. They won't leave in the night. I've no fear that they might desert me. Diamonds are forever. Hold one up and then caress it. Touch it, stroke it and undress it. I can see every part. Nothing hides in the heart to hurt me. I don't need love. For what good will love do me? Diamonds never lie to me. For when love's gone, they'll last Diamonds are forever, sparkling round my little finger. Unlike men, the diamonds linger. Men are mere mortals who are not worth
since I'm without you. Gray, gray, my life is gray. Cold is my heart since you went away. Red, red, my eyes are red, crying for you alone in my bed. Green, green, my jealous heart, I doubted you and now we're apart. When we met, how the bright sun shone, then love died, now the rainbow is gone. Black, black, the nights I know, longing for you, so lost and alone. Gone, gone, the love we knew. Blue is my world since I'm without you. Iyan si Marty Robbins sa sayang Love is Blue. Yang kanta daw na iyan, garong saro sa nagpasikat kayan o saro sa mga inot na nagkanta. Iyo itong naagom ni Andy Williams. Ayan, singer man ito, ang naagom ni Andy Williams. Si Andy Williams palan, igwain niyan istorya na aram mo bagang mga superstar, kuminsan lalong-lalo ng mga Amerikano, mauuso ang diborsyo. Ay nadiborsyo duman sa agum niya, na igwa siya ning garo 4 o 5 aki. Ngunyan, kan dibors na sinda, siyempre, iba naman ang harong kay ito, nagkaigwa ng problema itong misis niyang pinagdivorce niya. Nagkaigwa ng problema, kinasuhan, garo malala ang kaso, ay nagngalas ang publiko, ang mga Amerikano, taang nagsinisibot sa laugang korte, nagdidepensa, nagagastos kang kaso, iyo si Andy Williams. Sabi kan iba, suway na bagang niya kamo? Iyo ngaya, suway nang niya kami kang babaeng ini, pero ngaya iyan ang ina kan sa kong mga aki. Naghiribi si mga aki niya, arog pa lang kiyang gayon ang ugali ni Andy Williams. Ano? Itong, suway nang niya kami kayaan, iba naman yan istarang ko ngaya, pero ngaya siya ang ina kan sa kuyang mga aki. Di ko ngaya ang padangat kang mga aki ko, padangat ko man. Si agum niyang nakasway niya, nagparahibi na nag-stretch ang takyag na garubagang inaapod. Andi, magdigdi ka sa uta, kukuduton ta ka pa. Garubagang itong kung haran nilang garu kukugusum pa siya. Mas ngesway na kami kang babaeng iyan. Ihawas ko iyan sa problema. Ta iyan ngayang ina kan sa kung mga aki. There's a summer place where it may rain or storm, yet I'm safe and warm, for within that summer place your arms reach out to me, and my heart is free from all care, for it knows there are no gloomy skies when seen through the eyes of those who are blessed with love and the sweet secret of
summer place is that it's anywhere when two people share all their hopes, all their dreams, all their love. And the sweet secret of the summer place is that it's anywhere when two people share all their hopes, all their dreams, all their love. I tell myself, what's done is done. I tell myself, don't be a fool. Play the field, have a lot of fun. It's easy when you play it cool. I tell myself, don't be a chump. Who cares? Let him stay away. That's when the phone rings and I jump. And as I grab the phone, I pray. Let it please be him. Oh dear God, it must be him. It must be him, or I shall die. Or I shall die. Oh hello, hello, my dear God. It must be him, but it's not him. And then I die. That's when I die. After a while, I myself again. I pick the pieces off the floor, put my heart on the shelf again. He'll never hurt me anymore. I'm not a puppet on a string. I'll find somebody else someday. That's when the phone rings. And once again, I start to pray. Let it please be him. Oh dear God, it must be him. It must be him, or I shall die. Or I shall die. Oh hello, hello, my dear God, it must be him, but it's not him. And then I die. Again I die. Let it please be him. Oh dear God, it must be him. It must be him. Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it'll rain a sunny day. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know,
Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Sir Dix ay laging nananakit po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako makatayo, baka po nakaupo. Siguro po mga kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po taga Sir Dix agad po ng Rise Coffee. 4 na po lang po, naranasan po agad. Pag na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rise Coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rise Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rise Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex lagundi for kids na! Basta lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Lifebuoy. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Kaya po, hindi po sa Malinaw, sa Libana. Kukuha po na nagtataas rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Sa tuyang oras ngunyan, 34, makagi po ang alas 11. Nahiling ko sa Facebook ang sa kuyang amigang si Jennifer Harris.
Sa rin sa title holder kang Mrs. Bicolandia kanakaging itong yaong pa kami sa iba pang radyo ay aram ko igo sila ning farm dyan sa kuyan sa Sibao, Calabanga, pero haran nilang yan sa Carolina. Garo nagpigpost niyan sa iyang picture na maugmaon siyang marita nagugusin na siya ning kamatis. Ngunyang baga kayang panon ning tig-init, mabunga po ngunya ng kamatis. In fact, nagiging barato yan. Garo maray ang supply. Maugmaon itong ansay mong tanuman nagbubunga na. Itong garo si kapagalan mo pag garden, pag farm, may bunga na, maugmaon na maray. Ngunyang pigilin niya, nagugusin na siya ning kamatis. Kumusta ka na lang, Jennifer, pati na ki Mr. mo, ki Earl, Harris dyan sa Sibao, Calabanga. Pati bang haruninda, ang solar ninda, iguaning sakop na garo yung bagang garo inarihan. Itong nag-aagyan ng tubig, gali sa isarog na pwede kang karigos. Magayon ang lugar na Jennifer dyan sa Sibao, Calabanga. Ang Sibao, Calabanga, ikaw malilingawan. Takan na ako soltero pa, ay si Mrs. Girlfriend ko pa lang yan. No atindir kami katukang bispiras ning kasal kan sa muyang amiga si kuyan. Yao na sa Amerika ngunyan. Ikakasal diyan sa Sibao. Pagkaaga ang kasal pero pagkabangi nagdumang kami ta may barabarayli. Diyan pa lang sa Sibao maski bulang katuning Marso, maliputo na maray. Ay kala kung tao, may kami matuturugan yao na ko sa luwas. Ay siyempre mga babae ang salugan harong. Ay kaming mga lalaki sa luwas. Mag-aga akong tingag sa bituon, sigang takig-takig, grabe ang lipot kang panahon dyan sa Sibao, Calabanga. Garo, masiramon da dyan mga gusining ko yan, ning kamuti. Tamataba na maray dyan ang daga. Kaya kumusta na lang po ang mga taga Sibao, Calabanga. Uy, paabutan ko maning good morning, nagantabay palan. Ining sa kuyang pinsan na dati man na kapitan kan Santa Cruz, si Albert Castañeda. Salamat na lang sa mga pinagpo-post mo. Although igwaman ko mga file ka to Albert, pero maray naman lang itong napaparemind mo lang ako. Albert Castañeda and the family, malnaal daw Papa Bert na magpatabang ako sa pag-locate sa YouTube. Sinibot man tamayo ning playlist Papa Bert, nakakaagid ka sa ex-kapitan Macario Ilopre, Candel Carmen, Calabanga, dakula ka sa iya, kumustahon mo tabi ang mga musikero sa Calabanga, sinda Major F, salamat, Gogo Balatasan. Kumusta ang mga taga Calabanga daa? Ini man nagatik sa tuwi, hello Papa Bert, listening now, taga Pakul po ako, kan nasa Bagong Bayan pa po ako, nailinta ka na po, pero aki pa ako kay Tota, iniba ako kay to ni Mama sa DWRN. Ako po si Bing, ang pangaran niya. Gusto mo sabihin, ka nagdadangog ka sa kuya, aki ka pa. Sa gulo niya, nagdadangog ka pa nagad sa kuya. Buto sabihin, ako kuya ng maray, grabe na. Morning, Papa Bert, pakibati po ang pinakamamahal kong lalaki na uni po nagpapaumay, tamalalata ang hawak, ta na disgrasya sa motor, kasunma. Maringay ta, naka-okay man siya, na-disgrasya pa lang sa motor, nagpapaumay. Dahil masinabi ang pangaran kung si Simon ining nagmamahalan saka na-disgrasya. Sir Bert, ang boses mo sa radyo, garo lang 25 years old ka pa lang. Magayon daw gun, please play tulo-tulo. Hali po yan kay Frank, Naga City. Salamat sa imo, Frank. Happy birthday pa lang kay Edwin Tan, dyan sa Kanda. Ay birthday niya ni Edwin Tan, ano daw ang pigluluto kayo na. Pati na kay Glenda, kumusta lang mo dyan sa Kanda Concepcion, Naga.
Sa Kuya Ma'am, pinapabutan ni happy listening. Parati pala nakaantabay sa tuya dyan sa Kabusaw ang Family Brioso. Ano? Kaulay ko si sister-in-law si Saning, teacher yan dyan sa Santa Lutgarda. Sinabat niya ko ni Mr. Brioso ngayon. Inapot kong totoo ngayon na brother-in-law mo si Bert de los Martires. Iyo ngayon. Kaya liyaw ko si pangaran ni Mr. Brioso. Ay, kumusta na lang mo dyan sa Kabusaw? Ano? Aloy na kung di nakakapasyar sa Kabusaw. Namimiss ko ng mga sira dyan. Ay. Pag nagdyan ako sa Kabusaw, sinisiguro kong igaw ko ng kwarta sa bulsa. Nagsha-shopping ako dyan ng tuyong tamban, pagutpot, body ng abo, sa mga labas na sira. Magayon po mag-shopping dyan. Sa Castillo, Kabusaw, mga tuyo, body, labas na sira. Yan ang kagayon ng kaning salit lang na banwaan na coastal na Kabusaw. Pero kung maray ang pagsisira dyan, maray po dyan magsaod ng mga alang na sira, ano? Malamit na sira. Kumusta na lang kamo dyan sa Kabusaw, Camarines Sur. Morning, Papa Bert, pakipatugtugman po ka na kung bukas na lang kita mamahalin. Ay, pambira, ano? Pero drama. Para po yan sa lalaking pinakamamahal ko from Ocampo, Camarines Sur. Pambira man nagdededicate. Dahil mo sinabi ang pangarang ang papaabutan mo sa kayang pangaran mo. Ay, paano yung makakaabot duman? Maski mga alias na lang kutaan na nga. Si Mr. Capricorn na ang harong niya, yaon niya sa araw kaning lugar. Tamagay man itong ipinapaabot mo sa iyong pagranga sa iya. Yan bagang ang lalaki, bira man talagang pinagdudulutan ng babae. Kalakalan ang nagdededicate ang lalaki. Pero sa muyang mga lalaki, pag kami naaraman ming may nagdedicate o baga man nagpaabot ng pangungumusta sa muya, na sarong babae na arami kong kisay, mas siramon ang pagmati. Ang apod po kayan, siramity. Pag ang lalaki pinagraranga man ng babae, ay pagkagayong-gayon kan sa muyang feeling. Ano? Kaya kamo, magtaga-greet man sa mga lalaki. Bakong kami nasa namang lalaki, ang pirmi na sanang nagigreet. Ano? Miss na minaikan ni Brad Pitt, nagdadaw sa imong niyan, sa imong amigong Rafi Sunyega kang sa San Miguel, Magaraw. Good morning, Papa Bert. Paki-play kang 1 in a Million. Haliang Kia June. Papa Bert, greet mo man po ang mga tagadigdi sa Zone 2. Mabulo sa Family Concepcion. Pa-play man po sa piling mo ni Bing Rodrigo. Si Kixpoy ni nakatuto kami permis sa Alcalde sa Kusina. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Yo un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar.
pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? ¿No tienes tiempo o no has querido? No estés pensando que esto es un juego. Tú ten en cuenta lo que te digo. Aunque detalles me estás cansando. Si lo prefieres, toque el destino. Lo he hecho todo al olvido. Así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo, tus lindos ojos verdes, todo, el fuego de tu cuerpo, todo, junto con tu sonrisa, todo, últimamente no tienes tiempo, no estés pensando, ten en cuenta, lo he hecho todo al olvido, así es mi corazón, esos bellos momentos, todo, tus lindos ojos verdes, todos los recuerdos, los bellos momentos, tus lindos ojos verdes, el fuego de tu cuerpo, junto con tu sonrisa, Papa Bert ang nadakop ming panira digdi sa Sabang Kalabanga turtang talong taiyo ini an na barato haliyang kikamlon yan. Bakong masirap pa dyan sa Sabang Kalabanga. Garo maipadyan yung mga paakan, lapis, mga masisiram na sira yan. Tabangungo na pinagapapaksiw, yan tabangungo, pigapapaksiw yan. Ang laman dyan sa may payo ay masira mo na marian, Kaya kumusta na lang po ang mga taga dyan sa Sabang Kalabanga. Papa Bert, pakiplayman po kang song ni Freddie Mercury, kang Queen, Love of My Life, para po yan sa agum ko na si Victor, apong si Fria, saka Sak, aking si Bon, Rose, and Geraldine, kana Kamaligan. Salamat da. Good morning, Papa Bert. Naka-tune in kami sa Alkalde sa Kusina, number 1 radio program sa Bicol, June Huson ini. Yan, June Huson. Diyan sa SM pala, may nagantabi sa tuyang si Tuntun. May barkada kong Tuntun, baka iba man ini. Yaw niya ko dyan sa SM, may pigalat kong si Busmi, ako nga si Tuntun. Kumusta ka na lang dyan? Maray na aga nagdadangog kami digdi sa Mantugawi, Basod, Camarines Norte. Magayunon mga panambitan mo, sir, sabi ni Chito. Salamat, nagugustuhan mo sa kuyang mga panambitan. Aram mo yung mga panambitan na yan ang garo kadikit ko man nakaaraman. Ang problema lang kayan, dahil nakaganan ning melody. Pag maganda ang panambitan mo, kaganan mo lang ning melody o tuno, saro na sunata. Kutaan na matibay kitang magharana. Namimiss ko kay itong nagharana kami. Rukruk ako sa gilid kay itong sa kuyan, si Bilas ko ang mga parkanta. Saka mga Olivera, panag-aarana ka to sa barangay mi, ako nasa gilid, nagdadalan. Magayunon magkarantan mga lalaking nag-aharana at ang mga babaeng nasa bintana. Sige ang ngiririt, pati ang mga pinsan nila. Pigtataroban ang lawgong kang kurtina, nagingiririt, pero may mga pigtuturutok do, ito nga, gwapo. Ang mga babaeng pigaranahan, yan sigun man sa istorya kan mga lulot, mga ninuno. Ang babae niyang pinag-aaranahan, maugma ang pagmati. Si mamangani, nag-istorya kayo na Daog mi ngayaan mga daragang niya na panahon, tanuman niya ko, mama. Kadto ngaya kang kami daraga pa, kay ito ako niya, pa ko sa Katanduanis. Taduman nga sa barangay mi, ako man nga ansaro sa pinakamagayon.
pigaranan niya kami ni mga maestro, ni mga parasira, magayunon ang pagmati ning babaeng pigharanahan. Daog mingan mga daragang niya nabiran ang pigharanahan, pigsisilyakan pa. Ay mas maray naman niyang kisaluman sa mga igwa man kaya kato ning mga sa lugar mi, igwa ning mga baklang pasaway. Igwa ning mga baklang sa mga nagdaantabi na bakla, may mga baklang magigimong amigong maray na amigo ng mga maugmang kaulay saka maray na amigo. Ako akong amigong bakla. Magpong kato kita ta Flores mga maray na amigo. Igwa man mga baklang pasaway, ito bagang matatagas ang payo sa mga magurang. Day nagtitinir sa ron ta pirming nasa matangaan sa plaza. Ay igwa man kato sa mga nagpapasaling bakla na araming sutil sa magurang ta pag makurud-kuda ng ninyog madulag na. Sigan layaw pag kaming mga sultiro na kartarambay sa tinampo, sigan layaw-layaw. Ay may mga amigo man kaming barabarumbado, kumuha yun ng kadakulang gapo. Palitungan yan. Ay nihiling niya, nagdadalig na saya si Gapunta Kulaon, nakadadalaga, nagsurukamang ang guton. Ano nga kamo, grabe man kamo, day na hindi iginalang ang sarong daraga. Daraga da siya, palitungan ng gapo, nakadadalagan baga to. Ika kaya sutil ka, sinusugo ka ni mama mo magkudkod ninyo, dulag ka, tabangkag ka sa kaagi-agi digdi sa mga sultero, kaya pinalitungan siya ning kadakulang gapo. Born in the heat of the desert, my mother died giving me life, deprived of the love of a father, blamed for the loss of his wife. You know, Lord, I've been in prison for something that I've never done. It's been one hill after another, but I climbed them all one by one. And it isn't a hill any longer. You gave me a mountain this time. Sir Ibarra's Music Collection. My woman got tired of the hardships, tired of the grief from the strife, so tired of working for nothing. Bago humalingaw pabutang kumangiraray ni maumang pagantabay si Azon Abilay kang Sabang Naga. Sabi man patidigdi makasuyaon pa pa-birthday ningon ang mga pobring bakla. Hirak man ka mga baklang pobre. Ano man ta makasuyaon, naging pobre lang makasuyaon na. Ay makairak man. Igwa man yung mga pobring bakla na kuminsan mairak at medyo grabe man ang pagtios. Dahil nakakapamikakman lamang ta pobre nga ni. Bakong araw ka mga mayayaman na bakla na can afford na pagayunon ang silang lalawgon, pati na ang piad na papagayon na maray. Ang pobre,
ay siguro nasasabi mo makasuyaon, ta intiro na gitsurang lalaki, ta sige ang trabaho. Pinapapupuning sungo, pinapapaasan ng mga kagagapuan. Kaya imbis na maging sexy, nagbuburukol ang hawak. Kaya sinabi mo makasuyaon ng pobreng bakla, kaya imbis na maging sexy, nagbuburukol ang mga hawak. She took my reason for Bert, name ko Jupiter from Gainsa. Maugma pirmi ang mga topic mo, kaya pirmi ako nagdadangog. Ang piluluto ko ngunyan malasugi lang, mayong iba, kaya sa aga lapu-lapu naman, sweet and sours. Pero milyonaryo niya, sa mayaman ang panira ka ni. Good day, nagugutom ako sa mga putay mo, kundi abo ko ning sili, sabi ni Azun Abilay. Inaabot na kita nin oras para mag-surwayan sa alkalde sa kusina. Ako po si Bert de los Martires. Salamat kan sa inyong pagantabay. She took my reason for living. She took my small baby boy. So this time, Lord, you gave me a mountain, I may never climb.